Hello mga tol, kumusta? Welcome dito sa ating channel, Simple Life with Ron. Pag-usapan na natin dito mga tol, itong mga bago na discover ko sa Binance na pwede tayo makakuha ng free 100 USDT 100 that's around USDT. 5,000, more than 5,000 pesos. Libre lang, wala kang ibang gagawin mga tol, or wala kang lalabas na pera. So yan, puntahan muna natin itong Binance account natin. So kung wala ka pang Binance, kailangan mo mag-install muna. Punta ka lang dun sa Google Play Store, install yung Binance, mag-register at i-verify yung account mo. So paano nga ba tayo makakuha ng 100 USDT for free sa Binance? So simple lang mga tol, punta muna tayo dito sa home ng ating Binance account. Ayan. Then pindutin natin itong icon na nasa upper left corner. Ayan. Then kailangan dito mo na verified ka. Ibig sabihin na kompleto mo yung KYC process dito kay Binance. Verified yung account mo, nakapag-submit ka ng valid ID. At makikita mo na itong icon sa upper right corner na verified. So, pagkatapos mo ma-confirm na verified na yung account mo, so pupunta ka lang dito sa referral icon, second button from the top, ayan, referral. So pindutin lang natin yan. So referral mo to, ibig sabihin share mo lang itong link ng Binance. So pag may mag-register at mag-verify ng account nila, so magiging legit transaction yon para makapag-ipon ka ng 100 USDT. So kailangan mong i-meet kasi itong threshold ng 100 USDT sa within the time frame na set ni Binance. So halimbawa ito 9 days. I have 9 days and 1 hour to complete this challenge. So pag na-meet natin yan, makukuha natin yung 100 USDT. So libre lang siya, wala tayong ibang gagawin kundi share lang tong link. So, pwede mo siyang i-share sa mga groups, sa mga Facebook groups, sa Messenger, or kahit sa email sa mga kaibigan mo na interesado sa cryptocurrency. So pwede to. So gagawin mo lang, pindutin mo lang itong invite friends, then scroll up mo lang siya, pindutin natin itong share. Ayan, share ka lang, pwedeng sa Instagram, personal messages, yun, WhatsApp, no? So daming ways para makapag-share. So yun lang naman yung steps na kailangan mong gawin, at kailangan mo lang i-meet yung threshold na 100 para pwede mo siyang ma-withdraw actually. So tignan natin yung benefits na pwede mong makuha. Sa pagkakaalam ko, makakuha ka din ng trading fee discount. So yun, ito siya, ito yung roles. So each verified referral will bring the advisor anything from yan. So ito yung task 1 na kailangan meet natin. 10 USDT in rewards. Inviters can only withdraw with the total amount received has reached 100 USDT. So hindi na sinabi ko 100 USDT yung threshold. So kailangan mo siya i-meet. So if the inviter fails to reach 100 USDT, the reward will expire. So if di mo ma-meet yung threshold within the time frame na set ng Binance, so mawawala lang din yung rewards na yon. So magiging useless siya. Kailangan mo talagang i-meet
yung dalawang criteria na yun. So users will be unable to start your referral rounds. However, users can complete any ongoing rounds. Ayan. View more natin. Ito yung task 2. So referral community will deposits more than $50 within 14 days of registration. So after this has been completed, both the advisor and invitee will each receive a $100 trading fee rebate. Like that. So task 2 naman, if your referral ay mag-deposit ng at least $50 within 40 days nung na-refer mo siya, so both of you will receive $100 USD. So, pero hindi siya withdrawable. So, it is in a form of rebate voucher. So, pag nag-trade ka dito sa Binance, magiging less yung babayaran mo sa trading fee. So, sa pag-invite mo lang, so you are actually hitting 2 birds in 1 stone. So, task 1 and task 2. So, yun lang guys. Kung gusto nyo mag-register dito sa Binance, lagay ko lang yung link sa description box below. Bye bye, God bless.